Nak, gano'n ka tahimik ka? Bihira ka magparaluwas diyan sa kwarto mo. Natatakot kaya ako digdi sa harong papa? Isus, daig kan magparatakot-takot ah. Lalaki kita! Pa, natato na yang multo? Aw, Isus, daig ka dyan magtubod sa mga sabi-sabinaan. Nata mo nga po, sabi kaya ni Yaya, may multo dadi di sa harong. Ay, pucha! Wala man kitang Yaya! Yo, what's up mga ka-good vibes? So, tapos na naman yung bagong video natin. So, shoutout muna tayo. Shoutout sa iyo, Daryl Nutarte. At kay Mian Salomon. At shoutout na rin sa Nutarte family, Lauresta family, Salomon family. Diyan sa Sitio Bayukan, Sampaloc, Tanay Rizal. So, shoutout sa inyong lahat. So, maraming salamat po sa mga nagpa-follow ng page ko, Kansli TV. At nag-subscribe ng YouTube channel ko, Kansli TV. So, maraming salamat po. More videos to come.